Good morning, good morning. Thank you so much sa 3 million people in the house. Sa 2 thumbs up. Thanks so much guys. Good morning. Good morning everyone. Two million people in the house. Good morning. Good morning po. Salamat sa patamsak. Sa 3 tamsak. Salamat po. Good morning. Good morning Erwin Roar. Ka-JC pala kita, no? Di pa yata tayo dikit. O, dikit na tayo. Good morning, Erwin. Saan ka banda? Nasa Pilipinas ka ba? Good morning sa 3 million people in the house. Thank you so much, guys. Saka sa 4 thumbs up. Salamat. Pangasinan po. Asan ka sa Pangasinan? Pangasinan PH. Taga Villasis ako. Ilocano ka ba? Taga Villasis ako, Erwin. Sa may madaming talong. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Simply Janet Vlogs USA. Thank you so much Sisi sa patamsak mo. Salamat. San Jacinto, Pangasinan ka talaga, no? Panggalatok. Salamat, Simply Janet Vlogs USA. Good morning. Good morning dito sa inyo dyan. Good evening. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Hello Sisi Host. Good morning. Sabi ni Simply Janet Vlog USA. Salamat sis. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. San Jacinto. Talagang puro doon na Panggalatok. Kumusta ang work, si Janet? Salamat sa 4 million people in the house. Saka sa 4 thumbs up. Thanks so much guys.
Okay naman sis, busy always. Off ko today, kaya naka-whitey. Oh, okay. Ano ba ngayon? Tuesday. Ay, Tuesday ang off. Trabaho, bahay. Ganun lang sila kasi may kaibigan din ako dyan sa sa Chicago. Pagising niya ng umaga, ay madaling araw, papasok na siya. Tapos, mamamalingki, magluluto, matutulog na. Ganun. Trabaho, bahay. Trabaho, ba trabaho, bahay lang siya. Kung hindi siya magko-call in, hindi siya makakapasyal. Sa bahay lang siya talaga. Opo, Panggalatok salita namin idol, pero ng Ilocano, saka nakakapagsalita rin konti. Ay, na siya at hang kamailako. Ayan Erwin, isdain mo na si Simply Janet Vlog from USA. I-search mo na lang yung pangalan niya. Magmano-mano ka na lang dyan. Si Simply Janet ay isa na siyang monetized channel. At kung panoorin mo yung pelikula niya, Don't Skip the Harang, para makatulong din tayo at matulungan ka din niya pagka magdikitan kayo. Ayan guys, salamat sa 3 million people in the house, saka sa 4 thumbs up. Thanks for coming guys. Naantok pa si host, hindi pa nagmumumog. Kababangon lang, hindi pa nagkakape. Good evening, Simply Janet Vlog USA, sabi ni Erwin Ruar. Ayan, si Simply Janet Vlog. Good morning daw, sabi ni Erwin Ruar. Simply Janet, sarap pa magkumot sis, mukhang malamig at maulan dyan. Oo sis, kahapon, magdamag, maghapon na umuulan. Nang sisikat yung araw. Nakakumot pa nga ako. Kasi malakas yung aircon. Andito pa rin ako sa kwarto. Ayan, si Madam Joyce Kitchen and Pastries. Tamsak na po, sabi niya. Salamat, Madam. Salamat sa mga patamsak at saka sa 3 heart na andyan. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Simply Janet Vlog USA. Hello at Erwin Roar. Good morning. Shout out sa'yo, sabi ni Simply Janet Vlog. Thank you so much. Thank you so much, Madam Joyce Kitchen and Pastries, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat guys sa patamsak na 5 million, saka sa 2 million people in the house. Salamat po.
Madam DB Bustamante, salamat po. Good morning. Good morning dito. Good evening dyan sa inyo. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. 3 million people in the house at saka sa 7 tamsak. Salamat guys. Good morning CCTV. Kumusta po? Kumusta na ang work? Alam kong kararating nyo lang galing work. At dito naman, bagong gising, hindi pa nagmumumog. Hindi pa nagmumumog, nag-LS na. Hindi pa nagkakape. Ayan, thanks so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you guys. Ayan, sana sisikat si Haring Araw. Parang sisikat siya ngayon. Kahapon walang tigil yung ulan. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Thank you guys. Two million people in the house. Thank you so much guys. Salamat sa tatlong matang andyan. Thank you so much.
Thank you guys. 3 million people in the house. Kwentuhan naman tayo. At inaantok pa si host. Grabe, nakakaantok pa. Paakap na lang mga idol, sabi ni Erwin Roar. Sige, mag-akapan kayo dyan. Akapin mo sila, Erwin Roar. Ilan na ba ang bananas mo, Erwin? Ayaw nilang magbaba ng mano-mano na lang ang pangingisda ngayon. Hanapin mo na lang yung mga name nila dyan, tapos ikaw na ang unang yumakap sa kanila, ganon. Si Madam DB Bustamante ay isa ng monetized channel, saka si Simple Janet, isa na ring monetized channel, at saka si Joyce Kitchen and Pastries, monetized na rin. Silang tatlo ay monetized channel na sila. Ano yung bananas, Lods? Ay, yung ganon, yung dumikit na sa'yo. Ganon ang banana. Banana. Hindi kasi pwedeng sabihin yung dito. Kaya sinasabi nilang banana. Ilan ang banana mo, ganon. Ganon. Kung ilan na yung nakadikit sa'yo, ganon. Yun ang tinatawag nilang bananas. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Thanks so much. Kaya pagka manonood ka ng mga ng mga videos ng mga didikitan mo, at least 3 minutes bago mo kalimbangin, at saka pagka mag-comment ka, haba-habaan mo ng konti yung i-comment mo para siguradong didikit, hindi siya malalagas, ganun. Para sureball na didikit siya.
Thank you so much sa dalawang matang andyan. Saka sa 7 tamsak. Salamat. Salamat sa mga patamsak niyo guys. Thank you so much sa 3 million people in the house. Salamat guys sa 3 million people in the house. Salamat sa pagstay. Thank you so much guys. Thank you so much guys sa 3 million people in the house.
Salamat sa 2 million people in the house. Thanks so much guys sa pag-stay. Siyempre Janet Vlog USA at Debbie Bustamante. At Debbie, sabi niya, Debbie sis, sabi ni Simply Janet Vlogs. Kumain na kayo, sisi. Anong dinner natin? Anong niluto mong dinner? Salamat sa 2 batang andyan. Thank you, thank you. Thank you so much sa 2 batang andyan. Saka sa 7 tamsak. Salamat.
Thank you so much guys sa 2 million people in the house. Saka sa 7 tamsak. Salamat, salamat.
Dito lang sis, bigi-bigi. Nakatulog na naman ako. Salamat sisi sa pagbigi-bigi mo dyan. Thank you so much po sa dalawang batangan dyan. Within 5 minutes, i-end ko na tong LS ko. Salamat sa mga patamsak nyo at saka sa dalawang batangan dyan. Thank you so much po.